to involve Filipino Americans, Sugar Shane Mosley Camp reveals how they are training for Manny Pacquiao. And a Filipino American nutritionist and author, community, sports, and health news for you as Kababay in LA starts right now. News for seniors for you today on Kababay in LA. Alam niyo po ba na ang mga US citizens na may Medicare at Medicaid pagka po nasa Pilipinas at doon po kayo tinamaan ng sakit, naku, hindi niyo po magagamit ang inyong mga benefits. We're gonna be talking about that today on Kababay in LA, plus a regular segments on the show on Red Carpet brought to us by Pacific Rim Photos and Videos. They have news for us about a Kababayan nutritionist and author, and also some news from the Red Carpet premiere of Scream 4. Pag-usapan din po natin ang mga balita. Balita naman mula sa ating regular segment also here on the show on Mondays mula sa Balita. Pinoy na Pinoy, Weekend Balita. Ronnie Ligo, Editor-in-Chief of Midweek and Weekend Balita, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon po sa iyo, Janelle, at sa ating mga nanonood po. No? Holy Week na po ngayon. So medyo tatalakayin natin tungkol po sa ating Passion of the Christ at saka ano pong ibang bagay po sa Holy Week. Yes, Ronnie, alam mo, nakakalungkot, no? I've been here 7 years at yung Holy Week, hindi mo maramdaman dito sa Amerika, Ronnie. Hindi katulad sa Pilipinas, ano? Lunes na Lunes pa lang, marinig na natin yung mga kumakanta ng pasyon sa atin. Maalala ko nung bata ako, no? Talagang like every single day, nakatrompa yun, yung malalaking speakers, yes. Kumakanta sila ng pasyon. I remember when I was young naman, pumupunta pa kami sa Bukawe, sa Bambang, doon ang town ng mom ko, at nagpapapasyon sila doon sa bahay ng lolo't lola ko. I think Sunday before, Palm Sunday pa lang, nag-uumpisa na ang pasyon, Ronnie. But now, you know, even if you're not in the Philippines, wherever you are in the globe, you can join, you can take part in this Filipino tradition of the Passion of the Christ. That's true, no? Ang sinasabi mo ay visitaiglesia.net, ano? Ang Catholic Bishop Conference of the Philippines, ipinos na po yan, ano? 21 chapters long, about 20 hours. Yung passion po natin ay pwede na nating kantahin kahit saan po kayo. Pumunta lang po kayo sa website na yan. At kung gusto nyo pong i-practice itong traditional Catholic rite na ito, ay pwede po nung gawin na kahit nasaan po kayo ng parte ng daigdig. Because of course, we all know that a lot of Filipinos in the Philippines and even elsewhere around the world are still Catholic, and they practice that tradition. And speaking of Catholicism and Christianity, Ronnie, ngayon naman ay meron pa rin controversy in the Philippines, because despite that Catholicism in the Philippines, we also have this issue of reproductive health bill. At ngayon ay nakadamay na si Pangulong Noynoy Aquino. What is going on? Oh, kasi no, graduation rites na sa atin, ano, commencement exercise. Si Presidente Noynoy Aquino, nagsalita siya sa University of the Philippines. Ang sinabi po niya, kahit na raw siya ay ma-excommunicate ng Catholic Church, because him being a Catholic, ano, mula sa kanyang pamilya, sa nanay niya, is a devout Catholic, because he wants to do the right thing, na kung saan ay tulungan ng ating mga kababayan nahihirapan po sila sa pag-rear at pagplano ng kanilang mga pamilya, kasi ito pong bill na ito, it will provide free, libre po, no, na contraceptives at saka kung ma-implement po yung programa niya sa mga mahihirap sa ating mga kababayan. All right, doing the right thing also means making good your promises. And I remember, nung tumatakbo pa itong si Pangulong Noynoy Aquino, one of the biggest platforms sa kanyang kampanya ay ang pagsusulong nitong reproductive health bill na to. Although there was a time na medyo parang nanahimik siya, lalo na nung nagsasalita ang mga kaparian sa atin. Now, just to explain to our viewers, what does being excommunicated mean? Oo, tatanggalin ng ang sasabihin sa'yo na hindi ka na po pwedeng tumanggap ng communion, at sinasabi nila na ikaw ay hindi ka na dapat maging Katoliko because you are going against the canon law at sa mga provisions ng Catholic Church. Pero alam mo naman sa ating kasi, we have 100 million Filipinos. Isa po sa pinakamalaking population sa ating bayan. Meron pong kinento si Presidente Noynoy Aquino na he met a 16-year-old boy na meron pong asawa na pareho silang jobless, at meron na po silang mga pamilya, meron wow. Na po silang mga anak. Tapos
Paano po nila ito mapoprovide yung tamang daan at moral values and education sa kanilang mga anak kung okay. sila mismo ay hindi nila ma-provide sa kanilang mga sarili? 16-year-old parents, can you believe that? Meanwhile, the debate continues, doing the right thing. What is the right thing to do now? And speaking of canon law, tomorrow, meron po tayong pare na sasama sa atin dito sa Kababayan LA. He is also a canon lawyer and I've asked him to explain the nuances of this RH bill. Alam mo naman, dito rin sa America, Ronnie, pinagdedebatehan din ang funding for Planned Parenthood. So we're going to be talking about that tomorrow on Kababayan LA. Meanwhile, Ronnie, speaking of still doing the right thing, ang mga lawbreakers in the Philippines, mao-online na din daw. Oo, although dito sa America, nandito sa California, meron tayong mga tinatawag na may mga intersection na may mga camera. Pagka tumawid ka, naka-red light ka, kukunan ka ng picture, no? Patadala sa'yo. No? Ganun na rin ngayon sa ating bayan, at least one in one road, yung Commonwealth Avenue, papunta po yan mula Philcoa hanggang Fairview, meron po silang camera dyan na kung sino po mag-break ng road violations, no, at kukunan po ng picture yan. Actually, meron na yata mga 7,000 people who were cited. At maganda po ito kasi ang nangyayari dati, pagka nag-violate, inahabol ng pulis, uhulihin, ano, samantalang pag nangyayari yan, marami ng iba nagwa-violate ngayon. Ito, anyone who will violate the rule, the traffic rule, will be cited. At sana naman mahiya sila, lalo na kung ipapaskill na ang kanilang mga itsura dyan sa online. Alam naman natin, maraming mga Filipinos are into social networking sites, Ronnie. And I remember that Commonwealth, napakadelikado. Halos araw-araw nagkakaroon ng aksidente dyan. I used to pass that way, no? Kasi sa Don Antonio kami nakatira before, sa Mapayapa. So we would pass that and talagang maraming mga lumalabag ng batas dyan. Ronnie, for now, thank you so much for sharing those stories with us. Mas marami pang balita sa midweek at weekend edition, also online, Ronnie? Oo, no? Aming pong website, balita.com. Dalaw po kayo anytime po. That's updated 24/7 po. Yes, and what I like about balita.com also is they are open. So if you have any videos that you want to promote, videos of yourself singing, your kids singing, you can also upload it there sa balita.com para mas maraming views. I also have my own column on Balita. It comes out every Saturday and it's also online, balita.com. We will be back more on Kababayan LA. Don't go away.